nasa isang komunidad ka rin ba? Kung saan mabilis na kumalat ang balita dahil sa mga kapitbahay mong masipag magkwento. Isa ka din ba sa mga taong halos sumaba na ang leeg sa pagsilip sa tuwing may mga kapitbahay kayong umaalis at mga bagong kapitbahay na dumarating? Ang kwentong matutunghayan natin sa araw na ito ay kwentong padala ng ating kalakbay na si Rodrigo. Taong 1980 sa isang barangay sa Cavite. Tuklasin natin kung anong uri ng kapitbahay ang lumipat sa kanila at kung paano itong nakaapekto sa buhay ng ating sender. Isang mapayapang araw po sa inyo kalakbay at sa ating mga kababayang nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po akong Rodrigo. 20 anyos po ako nang maganap itong aking karanasan sa aming pamayanan sa Cavite. Hindi ko na lamang po babanggitin pa ang eksaktong lugar dahil sa magpasanggang ngayon ay dito pa rin po ako nakatira. Nasa panahon po ng pag-unlad ang aming bayan nang mangyari ito. Dito na po talagang lumaki ang tatay. Ngunit ang nanay ko ay taga-Samar po. Napunta lamang siya sa parteng Luzon para magtrabaho. Kung saan naman nakilala niya ang tatay ko na noon ay nag-aangkat ng mga paninda sa palengke. Sa pagkakaalala ko po ay mula sa lolo ng lolo namin ay talagang tubong Cavite. Simple lang ang aming pamayanan. Maayos din ang aming tirahan at hindi ko naman masasabing hikos kami sa buhay. Yun nga lang po tumador ang aking tatay. Ewan ko po ba, simula nang makuna ng nanay sa aming bunso dahil sa hinihinalang aswang, hindi na nagpaawat pa sa paglalasing ang tatay. Malinaw ko lang din po kalakbay na hindi ako galit sa aking ama. Sa kabila kasi ng pagiging lasinggero nito, ay maayos niya naman kaming napapakain at napag-aaral. Hindi din po siya nananakit ng asawa at anak kahit sobra na ang pagkalasing. Yun nga lang po ay madrama at umiiyak pa kapag umuuwi sa bahay. Sa aming lugar ay bahagya na ding magkakalapit ang bahay. May mga malalawak lang na bakuran. Ngunit malalapit kami sa isa't isa at masasabi kong tila pamilya na ang mga toringan. Mapaaway man niya sa mga dayo o mga kasiyahan at handaan. Magkakasama kami magkakapit-bahay. Ngunit may isang tagpo sa aking pagkabinata kung saan ay nagkaroon ng malubhang karamdaman ang nanay ng isa sa mga kababata ko. Dahil nga dito ay napilitan silang ibenta ang lupa at bahay nila sa Cavite upang bumalik sa probinsya ng tatay nito sa Camarines Sur. Siyempre po labis kaming nalungkot. Bukod sa malapit na kababata ko ang mga anak nito, isa ang pamilya nila sa mga pinakamaaasahan namin sa lugar sa tuwing may sakit ang mga bata sa amin. Magaling kasing manghilot si Mang Boy. Pero yun nga po, alang-alang sa pagpapagamot ng kanyang asawa, nahiwalay sila sa amin. Nasa 2 buwan lang din siguro makalipas ang pag-alis nila Mang Boy, ay dumating ang pamilya ng bagong may-ari ng bahay. Alam mo naman po sa mga magkakapit-bahay, kanya-kanyang dungaw yan kapag may bagong salta sa lugar. Kikilatisin kung sa tingin ba nila makakasundo ba nila o baka magiging kaaway nila. Depende yan kung maayos ang unang pakikipag-usap ng mga bagong salta. Isa ang nanay ko sa dakilang tsismosa noong araw. Tila tradisyon na po kasi yata sa mga nanay ang maging mabunganga sa bahay at makwento sa kapitbahay. May distansya po sa amin ang bahay nila Mang Boy kung saan naroon ang mga bagong salta. Matandang mag-asawa, may 2 dalagang anak at isang lalaking anak na nasa edad 15 yata. Napansin ko naman po habang naglilipat sila ng napakakaunti lamang ng mga gamit nito. Sa 5 miyembro ng pamilya nila, parang ilang kahon ang nakita ko at tila pa wala silang dalang mahihigaan. Natanong ko din ito sa tatay na noon ay nakatanaw din habang nagbubuhat ang mga kargador na kasama nito. Ayon naman sa tatay, baka naman daw magpapagawa pa lang ng mga gamit ito. Dahil nga sa marami din naman ang gumagawa noon sa amin ng mga higaan, aparador at iba pang gamit sa bahay na gawa sa kahoy.
Isa pa ay ganun daw talaga. Posible daw na mga nagmula ito sa probinsya at tama lamang na iyon lang ang dala nila. Gawa ng hindi praktikal ang magdala ng katre sa barko o ng mga aparador. May punto naman ang tatay. Isa pa ay kung luma nga naman ang mga ito, nakakayang ipakita sa mga bagong kapitbahay. Abala ako noon sa paliligo sa labas ng bahay. May poso po kasi kami noon at mahilig talaga akong maligo sa labas habang tumatanaw-tanaw na mga pwedeng makita sa mga kapitbahay. Minsan pa nga po ay nakakarating pa ako sa bahay ng mga kapitbahay namin. Dala lamang ang tabo namin. Makikipagkwentuhan ako sa mga kababata ko. Sabay makikiligo na din sa poso nila at makikisabon. Di ko po alam kung may gumagawa pa ng ganoong bagay sa ngayon. Pero masaya po ang kabataan ko. Bandang tanghali naman ay natapos na ang paglilipat nila. Nakita ko pa sila nanay at mga kumare nito na lumapit sa bahay at kinamusta ang mga bago naming kalugar. Nang makauwi ang nanay ay napakarami nitong kwento. Hindi lamang tungkol sa bagong kapitbahay namin, kundi sa mga kapitbahay namin mula sa mga bagong buntis, sa mga nakabuntis at sa mga nabugbog ng asawa. Sa saglit na paglabas nito, sobrang dami na ng nakalap na kwento. Ayon sa nanay ay mabait naman daw sa tingin niya yung pamilya ng mga Reyes, yung bagong lipat na kapitbahay namin. Mga taga-probinsya nga daw sila at kaya daw konti ang dala nilang gamit dahil sa nagkagulo at nasunugan sila sa probinsya. Kapatid ng padre de pamilya ang bumili ng bahay para sa kanila upang may matira ng mga ito. Manghihilot daw yung babae at yung lalaki naman hindi na nalaman ni nanay ang pinagkakaabalaan. Kinapos na yata sa oras ang pagchichismisan niya ng araw na iyon. Pero pasalamat naman kami ng dahil sa may bagong manghihilot sa lugar namin kapalit ni Mang Boy. Sumapit ang gabi at gaya ng dating gawa, nasa labas ako kasama ang mga kaibigan ko para magpalipas ng oras at nagpapantok habang nakikipagkwentuhan tungkol sa kung ano-ano lang na maisip namin pagkwentuhan magkakaibigan. Naging paksa namin yung dalawang dalagang anak ng mga Reyes. Walang duda kasing magaganda ang mga ito. Ang kaso ay pinuproblema namin kung marunong bang magtagalog ang mga ito. Ang naiisip kasi namin noon na kapag galing probinsya ay posibleng marunong magtagalog pero hirap. At posible ding hindi pa marunong magsalita ng Tagalog at nakakaintindi lang. Ligaw po kasi agad ang nasa isip namin. Haharana kami at susubukang makipagmabutihan sa mga ito. Ganun kasi kapag may bagong dalaga sa lugar. Paunahan sa pagpapasikat at pagalingan sa diskarte. Ako naman ay hindi nagpapauli sa mga ganitong bagay. Noong binata po kasi ako ay medyo mukha naman akong mestisong Kastila na medyo kayang manggilang. Ngunit sa unang pagtangka namin mangharana ay walang lumabas sa bahay nila. Nanatiling sarado ito hanggang sa halos mamaos na kami sa kakaawit. Hanggang sa mapagpasya naming umuwi na lamang. Kinaumaga nang matapos kaming mangharana ay nakita namin na kararating lang ng dalawang dalaga. Kaya napaisip kami na ibig sabihin ba nito wala sila sa bahay nila buong gabi. Kung gayon ay saan sila nagtungo? Alam naman naming baguhan lamang sila doon at napaka-imposible naman na may mga kaibigan na agad sila o kakilala. Kung kaya't sa likod ng aming isipan, hinala naming may milagrong ginagawa ang mga ito. Isa pa hindi namin nakikitang lumalabas ang mga magulang nito. Ibig sabihin ay marahil sila ang kumakayod para sa kanilang mag-anak. Pero ang tanong ay kung saan. Sa postura ng dalawang dalaga, medyo tila may ideya kami. Hindi naman po sama panghusga kami base sa suot. Pero ng araw na iyon ay parang ganun na nga po. Naisip naming baka mga tagapagbigay aliw ang mga ito. Gawa ng marami kaming kakilalang ganun na galing din ng probinsya. Hindi naman po sa nila lahat ko. Pero marami lang talaga akong nakakilalang ganoon. Kaya po pinagplanuhan namin mga kaibigan kong si Noel at Goryo na sundan na magkapatid. Una ay inobserban muna namin kung nagkataon lang ba na 2 beses silang umaga nang umuwi
o talagang araw-araw nilang gawain ito. 2 linggo kaming maingat na nag-obserba. Wala pa din kasing nakakagawa sa amin ang makausap ang mga dalaga. Kung kaya't medyo masasabi niyo po na desperado na kami at hindi kami makapapayag na hindi namin malaman ang pinagkakaabala ng mga ito sa gabi. Sumapit ang buwan ng Abril. Tag-init sa Cavite at mas madalas kaming nasa labas ng bahay sa gabi para magpapresko. Nang hindi ko sinasadyang makita ko yung dalawa na naglalakad papalabas ng bahay nila. Agad kong sinabihan sila Goryo at Noel. Naisipan naming sundan ang mga ito. Gusto ko din kasing makatiyak kung tama ba ang kutob ko o baka naman may iba silang trabaho. Mula sa aming barangay ay dadaan kami sa malawak na bakanting lupa. Delikado dito sa gabi dahil sa maraming masasamang loob ang napapadpad doon. Dire-diretso lamang itong mga dalaga sa paglalakad at ni hindi man lang nababala sa madilim na daan. Nagtuloy-tuloy ito hanggang sa wala ng liwanag na parte kung saan ay mapuno na ang magkabilang gilid. Hirap na kaming makita yung dalawa dahil sa distansya namin dito at sa dilim ng daan hanggang sa nawala ito sa paningin namin. Hindi na namin alam kung nagdire-diretso ba sila o lumiko na ng dadaanan. Pinili naman ni Goryo na diretsohin yung daan papunta sa may highway. Baka sakali daw na hindi lang namin napansin dahil sa sobrang dilim nga. Ako naman itong may pagkamausisa ay pumayag din. Nagtuloy kami sa madilim na daang bako-bako nang biglang umihip ang malakas na hangin at nakaramdam ako ng ginaw sa katawan. Buong pagkakala ko ay normal na ihip lamang po ito ng hangin. Ngunit iyon ang pagkakamali namin. Dahil sa pagtutuloy-tuloy namin sa daan malapit na sa isang ilog, nakakita kami ng isang malaking figura ng tao na nakatayo sa unan malapit sa dadaanan naming tulay. Nagtuloy kami sa pag-aakalang baka naglalakad lang din itong papalabas sa highway. Nang mga nasa tansya ko 10 metro na lamang kami mula dito, ay tila naman iniwanan ako ng kaluluwa ko nang umikot itong papalingon sa amin. Kalakbay. Ito yata yung punto na mabilis na bumalik sa akin yung gunita ko sa mga alaala ko, lalo na sa masayang kabataan. Buong pag-akala ko ay katapusan ko na iyon. Mabuti na lamang at hindi nanigas itong si Noel at Goryo at nagawa nila akong hilahin papatakbo pa uwi sa aming barangay. Ngunit yung akala namin na ganun lamang ito kasimple ay nagkakamali kami. Mula sa pagkakatayo nito, ay mabilis itong tumakbong papasunod sa amin habang naririnig namin ang nakakatakot nitong pagsigaw. Noong gabing iyon ko lang din po nalaman na sobrang bilis ko palang tumakbo. Pati ako ay nagulat sa sarili ko sa tuloy ng takbo naming tatlo. Nang makarating kami sa malawak na damuhan ay nag-umpisa kaming bumagal sa pagtakbo dahil sa hindi na namin naririnig ang paghiyaw ng aswang. Sa pag-aakalang baka tumigil na ito sa paghabol, ay sinubukan namin magpahinga. Ngunit segundo pa lamang kaming tumigil, ay bumulaga sa amin mula sa damuhan yung aswang at kamuntikan na ako mablot. Mabuti na lamang at mabilis itong nasipa ni Goryo. Hingalman ay wala kaming magagawa kundi ang kumaripas ng pagtakbo hanggang sa marating namin ng barangay kung saan may mga malalapitan na kaming tanod. Mabalasik ang aswang at kahit natanaw na ang barangay namin, ay tila walang balak na tumigil ang nilalang sa paghabol. Nang makarating naman po kami sa bukana ng aming barangay, ay isang malaking problema. Wala ang mga tanod. Natanong ako ni Goryo kung anong araw noon. Nang sabihin ko naman ay napahiyaw na lamang ito ng patay niya. Gabi iyon ng linggo, pulong ng mga tanod at ng kapitan. Ibig sabihin ay nandun ito kila kapitan na nasa looban pa ng barangay. Hindi na namin magawa pa mag-isip ng maayos dahil sa pagkataranta. Wala nang tao sa labas at ang pangamba namin ay nang dahil sa nakasunod pa din yung aswang sa parteng iyon dahil sa madalim pa ito at wala pang kabayan. Nasa may 30 metro pa bago ang pinakaunang bahay at hindi namin alam kung kakayanin pa namin ang tumakbo. Nang biglang may magsalita sa may lilim ng puno at nagulat kami. Buong akala pa namin ay aswang na naman.
Ngunit nagtaka kami nang makita namin doon si Ginoong Reyes. May tangang napakahabang itak na akalain mo pang isang espada. Ngunit kalaunan ko na lamang nalaman na isa itong kampilan. Mabilis itong kumilos at sa isang kisap mata ko lamang ay nasa likod na namin ito. Kaharap ang aswang na humahabol sa amin. Matikas ang tindig ng Ginoo. Tila hindi akma sa kanyang edad at itsura. Nakakalain mong nasa 60 na. Ngunit kung kumilos ito noong gabing iyon, ay tila isang binatang nasa 20 anyos lamang. Itinaas nito ang kanyang kampilan at inundayan ng isang malakas na atake ang aswang na nagtangka pa sanang atakihin yung matanda. Mabilis na naging baboy yung aswang at tumakbong papasot sa madamong bahagi ng sagingan sa aming barangay. Marahan namang nakita kong pinupunasan ng itim na tela na Ginoong Reyes ang kanyang kampilan at naglakad na patungo sa amin. Maya-maya pa ay nagsalita ito na kung bakit daw ba naroon kami sa labas ng barangay sa ganoong oras. Hindi naman namin malaman ang isasagot. Natatakot kaming sabihing sinundan namin yung mga anak niya dahil sa baka kami pa ang sunod na tagain niya ng kanyang kampilan. Kaya naman nagpalusot na lamang si Noel na napasarap ang kwentuhan namin habang naglalakad-lakad at nagpapahangin sa labas. Pagpapalusot pa nito na hindi namin namalayang nakalayo na pala kami sa aming barangay at nagulat na lamang nang masumpungan namin yung aswang na nakaharang sa daanan. Magsasalita pa sana si Goryo na bigla na lamang nawala yung dalawang anak niya at salip ay aswang ang nakita. Subalit kagad ko na itong tinapakan sa paa para tumigil. Nagpasalamat kami at nagmamadaling tumakbo sa kanya-kanya naming bahay. Pagka-uwi ko naman ay katakot-takot na sermon na naman ang inabot ko sa nanay. Bakit daw ba gala ako ng gala sa labas sa ganoong oras? Hindi ko daw ba nabalitaan ang tungkol sa aswang na nasa Cavite at gumagala sa mga barabarangay para maganap ng mga mabibiktimang buntis? Sa totoo lang po sa kanya ko lang nalaman ang tungkol dito at wala naman nagbabalita. Nang tanungin ko naman kung saan niya nakuha yung balitang yon, sa bayan daw noong namalengke siya. Sa isip ko naman na imposible talagang mabalitaan namin agad yon dahil bihira namang magtungo sa kabayanan. Bukod sa kanya na talagang sinasadya ang palengke sa bayan para sa mas murang mga bilihin. Gusto ko pa sanang ikuwento sa kanila yung tungkol sa aswang. Ang kaso ay napaisip ako kung ikukwento ko din ba yung tungkol kay Ginoong Reyes. Ang nangyari ay hindi na ako nagkaroon pa ng pagkakataong magpaliwanag dahil sa tuloy-tuloy na yung sermon ng aking nanay at nadamay pa ang aking tatay. Pareho na lamang kami ni tatay na nagtungo sa mga kwarto namin para magpahinga. Hanggat may nakikita kasi ang nanay na tao sa paligid niya, hindi ito titigil sa mga litanya nito. Noong sumunod na araw ay muli kaming nagtipon nila Goryo at Noel. Pareho din pala nitong hindi na ikwento yung nangyari sa amin dahil sa bunganga din ng mga nanay nila ang sumalubong sa kanila. Napagkasunduan namin na huwag na munang ipalam at imbestigahan namin kung ano ang kaugnayan ni Ginoong Reyes doon sa aswang dahil sa imposibleng nagkataon lamang na naroon siya sa labasan ng barangay at may dala pang kampilan. Walang matinong tao ang magdadala ng mahabang patalim kung nagpapahangin lamang ito. Muli na naman naming nakita yung dalawang dalagang anak nito na kauuwi lang galing sa kung saan. Ang mga dalagang kamuntikan ang maging dahilan ng kamatayan naming tatlo. Kagaya ng dati ay maghapon na naman silang nasa loob lamang ng bahay. Minsan nga ay napapaisip ako kung paano ba silang kumakain at hindi ba sila nauumay na maghapon lamang silang naroroon sa loob ng kanilang bahay. Ni minsan po kasi ay hindi ko ito nakitang lumabas para bumili ng kahit ano sa tindahang naroon malapit sa kanila. Kinausap kong muli sila Goryo. Sinabi ko dito na hindi maaaring hindi namin malaman ang sikreto ng pamilya. Baka mamaya ay nasa peligro na pala ang buong barangay. Ngunit ang pinaka-problema namin ay sa kung paanong malalaman kung saan nagtutungo ang mga dalaga at ano ang meron sa padre de pamilya nito na tila hindi normal na tao ang lakas. Ang naisip namin ay hindi namin susundan itong dalawang dalaga. Sa halip hapon pa lang ay magtutungo na kami sa may highway
sa dulo ng nakakatakot na daanan papasok sa aming barangay. Aabangan namin kung doon ba talaga ang tungo nila. Hapon ng Biyernes nang isagawa namin ito. Nagpaalam kami sa mga magulang namin na dadalo sa kaarawan ng isang kaibigan sa bayan. Nagdala kami ng mga ilawan, asin at bawang pangontra sa aswang. Payo din ng lolo ni Goryo na mainam daw kung may baong kaming kahit 1 metrong kahabang pinatulis na kawayan na maaari namin gamiting panlaban sakaling may makasagupa na naman kaming aswang. Ganun nga ang ginawa namin. Tag-iisa kami ng pinatulis na kawayan na nakatago sa likod namin. Matyaga kaming naghintay sa 2 dalaga sa may highway, malapit sa isang malaking puno ng akasya. Subalit palpak na naman ang plano namin, gawa ng walang dumaang dalaga hanggang sa antukin na kami. Tansya ko ay mga bandang 10:00 na ito ng gabi. Takot man ay kailangan naming umuwi dahil sa wala kaming tutulugan. Baka hulihin pa kami ng mga polis, oras na makita nila kaming pakalat-kalat sa daan ng 10 oras ng gabi. Panay na ang pagrereklamo namin sa isa't isa na gutom na kami. Pagod pa at inaantok pero walang napala. Napatanong pa si Goryo kung itutuloy pa ba namin ito o hahayaan na lamang sila Ginoong Reyes. Ngunit habang naglalakad naman kaming pauwi, ay doon namin nasa lubong itong 2 dalaga na naglalakad pa lamang at tila palabas pa lang. Nang hinayang kami dahil sa kung naghintay pa sana kami ng kaunting oras, ay nabuking na sana namin kung saan talaga sila pumupunta. Marahan lamang itong naglalakad at nakatingin sa amin. Binati naman ito ni Noel at sinabing gabi na daw at delikado sa daan. Dagdag pa nito na kung saan daw ang tungo ng 2 dalaga. Hindi naman kami sinagot nito at nilampasan lamang kami. Nang tagpong iyon ay hindi na namin alam ang gagawin. Kung susundan ba namin yung 2 o uuwi na lamang kami dahil sa pagod na kami. Sakaling matsyempohan na naman kami ng aswang, ay wala na kaming lakas para tumakas. Isa pa ang inaalala ko ay tiyak na galit na yung aswang na nataga ni Ginoong Reyes. At tiyak na kami ang pagbabalingan noon ng init ng ulo. Kaya nagkasundo kaming 3 na umuwi na lamang. Tama na sa mga pagsunod at pag-iimbestiga sa kapitbahay namin. Hahayaan na lang namin ang mga tanod ang mag-ikot at magbantay sa aming barangay. Tutal mga bata pa kami at hindi na namin ito responsibilidad. Pagdating sa barangay ay palingon-lingon pa kami. Baka nasa kung saan madilim na lugar na naman si Ginoong Reyes at nag-aabang. Itinigil na namin ang usapan tungkol sa mga anak nito at baka marinig pa niya. Ang bahay po namin ang una naming madadaanan sa pag-uwi dahil sa unahang bahagi pa sila Goryo at Noel. Ang kaso nang mapadang kami sa bahay ng isa naming kabarangay na tawagin natin Mang Dionisio, nagulat kami dahil sa may nakikita kaming tao sa itas ng bubungan nila. Nakaupo lang at tinitignan kami habang naglalakad. Sinusundan kami ng titig nito na tanging ulo ang gumagalaw at nanatiling walang pagkilos ang katawan. Saka lamang namin napagtantong hindi iyon si Mang Dionisio. Buong akala namin ay ang kabarangay namin ito. Subalit nakita kong lumabas mula sa bahay nila ang matanda at tinatawag ang aso nito para pakainin. Nagulat naman kami nang bitawan nung nilalang yung aso ni Mang Dionisio at direktang bumagsak ito sa harap ng matanda. Gutay-gutay at wala ng buhay. Doon na kami nagsigawan na may aswang sa bubong ng bahay nila. Imbis naman na pumasok ay lumabas pa ng kaunti itong matanda upang silipin kung totoo yung mga sinisigaw namin. Hindi na po namin hinintay pa ang susunod na kaganapan. Kumarepas na kami ng takbo habang tinitignan yung aswang na kumukuyakoy pa sa taas ng bubong bago ito gumalaw at lumundag papunta sa likod bahay nila Mang Dionisio. Dito ko na nagawang maikwento sa mga magulang ko ang tungkol sa aswang dahil sa may iba ng saksi. Tiyak na paniniwalaan na nila kami at hindi na pagbibintangan ng pananakot lamang. Nagkagulo ng gabing iyon dahil sa tahulan ng mga aso at ang paggalugad ng mga tanod sa mga damuhan at sagingan ng aming barangay. Pagkukwento pa ni Mang Dionisio sa kapitan, ang buong akala niya ay yung aso nila ang kanina pang kumukotkot sa dingding nila at nagugutom kung kaya't nilabas na ito
para sana pakainin. Subalit ito na pala ang kinakain ng aswang sa bubungan. Dagdag pa ng manong ay buntis umano ang asawa niya at sigurado siyang ito ang puntirya ng aswang. Mabuti na lamang daw at napadang kaming tatlo at nabalaan siya bago pa man siya dumugin nito. Ito po ang naging problema namin. Nang dahil sa paano po kasi, hindi naman nagagawi doon sa amin yung mga tanod para rumonda. Naroon lamang sa may bandang sentro ng barangay at pakitang tao sa kapitan na masisipag sila. Pero sa katotohanan ay hindi talaga nila ginagawa ng buo ang trabaho nila. Kung hindi pa magkakagulo dahil sa totoong aswang na nakita, ay hindi pa ito magsasagawa ng malawakang ronda sa barangay. Siyempre kami naman po ay medyo bilib sa sarili namin dahil nagawa naming matulungan si Mang Dionisio. Pakiramdam namin ay sa wakas may silbi na kami sa aming lugar. Mula sa pagsunod sa dalawang dalaga ay nabaling ang atensyon namin sa pagraronda sa loob ng barangay upang magbantay sa mga aswang na nagnanais mambiktima ng buntis. Gumawa kami ng mas mahabang sandatang kawayan at may tag-iisa din kaming ilawan. Pinangatawanan namin ang tawag sa amin ng mga matatanda, na mga responsable at magandang ehemplo sa aming mga kabataan. Ngunit sa loob-loob ko naman po, ano nga ba ang gagawin namin oras na makaharap namin ng aswang? Hindi naman sa lahat ng oras ay pwede kaming sumigaw at tumakbo lamang. Alam naming darating kami sa punto na hindi may iwasang harapin yung aswang. Ngunit sabi naman ni Goryo na 3 kami at mag-isa lang yung aswang. Siguradong makakalamang kami at kung hindi lamang kami matatakot, ay tiyak na yung aswang ang tatakbo sa amin. Unang gabi ng aming pagraronda. Nag-aalala man ang nanay ay masaya ito at mas nagiging maayos na daw ang gawain kong pagsisilbi sa barangay. Malay daw namin, dumating ang araw na ako nang hihiranging kapitan sa aming barangay dahil sa ginagawa ko. Bagay na ayaw kong isipin dahil sa delikado ang buhay ng isang politiko. Sapat na ang pasalamatan kami at purihin ng mga kalugar namin. Nasa may bandang bukana ng barangay kami nagumpisang rumonda. Mula dito ay tutungo kami sa daan ng malapit sa bahay ng mga Reyes. Pagtapos ay patungo sa aming bahay at kay Goryo at Noel. Tapos iikot kami papunta sa bahay nila kapitan para makita nilang rumoronda nga kami at nang mahiya naman yung mga tanod na panahilata at pagkuyakoy lang ang alam. Hindi naman namin inaasahan na tila ayaw ng mga ito na matalo ng 3 binata. Nasa lubong namin ng mga ito na naka-uniforme ng tanod at nag-iikot na din pala sa kabilang bahagi ng barangay. Tila magandang naidulot ng naisip namin. Napilitang magtrabaho ng tama ang mga tanod na naglakihan na ang mga tiyan sa pag-iinom. Wala po akong galit sa mga tanod. Hindi ko din po nila lahat. Dahil marami din ang mga lingkod ng barangay sa ibang lugar ang masisipag at tapat sa trabaho, kahit maliit lang ang sweldo. Ito lamang po ang kinaiinisan kong mga tanod sa amin noong araw. Pero dahil na rin sa gabi-gabi namin mga pagraronda, ay nasanay na din sila sa pag-iikot hanggang sa naging gawin na nila. Minsan pa ay nauunahan na kami ng mga ito sa pagraronda sa mga ruta namin. Dahil dito ay nawaglit pansamantala sa isip namin ang usapin tungkol sa pamilya ng Reyes. Muling nabuksan ni Goryo ang usapin tungkol dito. Natanong niya kung ano ang plano namin sa pamilya. Itutuloy pa ba namin ang pag-uusisa sa mga ito? Nang habang nag-uusap, ay nagulat kaming naroon na pala sa likod namin si Ginoong Reyes at hindi man lang namin namalayan. Nagwika itong bakit daw ba hindi namin ituloy ang pag-iimbestiga sa kanila. Kung gusto pa nga raw namin ay magtungo kami sa bahay nila at nang maayos namin mapag-usapan ng mga katanungan ukol sa kanilang pamilya. Hiyang-hiya kami dahil sa narinig niya kami. Ngunit nagpumilit ito na sumama na lamang raw kami sa bahay nila upang isahang paliwanag na lamang. Wala kaming nagawa. Nabuko na kami bakit hindi pa namin lubusin. Pumasok kami sa bahay nito. Pero bago iyon, ipinaalam ko muna kila nanay at tatay na inimbitahan kami ni Ginoong Reyes sa bahay nila. Sadya ko pa talagang nilakasan yung boses ko para malaman ni Ginoong Reyes na alam ng mga magulang ko na nasa kanila ako.
Mahirap na kasi at baka pagbalakan pa kami ng masama kung walang makakaalam na doon kami nagtungo. Umuo naman ang nanay hudyat ng pagsangayon. Nagtuloy na nga kami sa bahay nito at ganun na lamang ang gulat namin sa puno ng mga kung ano-anong nakabitin ang loob ng bahay. Maaamoy mo din ang insenso na bumabalot sa loob ng bahay. Naroon ang kampilan ni Ginoong Reyes at nakasabit sa dingding ng sala. Kung akala pa namin na iyon na ang ikamamangha namin sa bahay na yon, ay halos lumuwa naman ang mga mata namin nang lumabas ang dalawang dalaga na nasa maikling kasuotan lamang at tila kakagising. Gulat kaming magkakaibigan. Ganon din yung dalawang dalaga kung kaya't agad itong bumalik sa kwarto nila. Tila hindi nila inaasahang may mga bisita sila. Nagumpisang magsalita si Ginoong Reyes. Ayon dito ay isa ang pamilya nila sa mga manunugis ng aswang sa kanilang probinsya. Ngunit ng taong iyon ay napilitan silang lumuwas ng Maynila. Gawa ng ang mismo mga kasama nilang manunugis na nagawang suhulan ng ilang aswang ang mismong sumubok na sunugin sila ng buhay sa kanilang bahay. Tila may kung anong ipinangako itong mga aswang. Bagay na napakahalaga na nagawa silang ipagkanulo ng mga kapwa nilang manggagamot at manunugis. Tahimik lang kaming nakinig at hinayaang magsalita ang Ginoo. Ayon pa dito ay kilala nila si Mang Boy at tiyempo ang naging pagalok nito ng bahay nila. Nabuksan naman ito ang usapin tungkol sa dalawa niyang anak na palagi ang nasa labas sa tuwing sumasapit na ang dilim. Ito ay dahil sa noong dumating sila ay may ilang aswang ang bumibisita sa kanilang bahay at ilang linggo na ding sinusubukan tuntunin nitong dalawang dalaga ang kuta ng mga ito na malapit lamang daw sa aming lugar. Alam ng Ginoo ang mga pagsunod namin sa kanyang mga anak. Sinigurado nito sa amin na hindi sila kaaway at hindi sila mga aswang. Itong dalawang dalaga niyang anak umano ay mas malakas at mas magaling sa pakikipaglaban kumpara sa kanya na nilipasan na ng panahon kung kaya't silang sumasabak sa mas delikadong gawain. Habang si Ginoong Reyes naman ay nagsisilbing tagamatsyag sa aming barangay sakaling sumalisi yung aswang. Yun nga lang daw ay hindi niya magagawa ng maayos ang pagmamatsyag dahil sa amin at sa pauso naming pagroronda. Dahil daw doon ay naging maingat yung aswang na nagnanais na makapambiktima ng mga buntis sa aming barangay. Nang siguro sa tingin niya ay hirap kaming paniwala ng mga naikwento niya, ay nagsabi ito at sumama kami sa dalawa niyang anak na dalaga sa pagsapit ng gabi. Tukoy na nila yung lungga ng aswang na humahabol sa amin at sa gabing iyon isasagawa na nila ang pagsupil dito. Siyempre nagdalawang isip kami. Paano kung patibong lang yon at sila talaga ang lalapas sa amin kapag sumama kami? Pero ito namang si Noel dahil sa dalawang naggagandahan dilagang kasama ay umuo kaagad. Wala na akong nagawa kundi ang pumayag at magdasal na tama ang desisyon namin. Pinahiram kami ni Ginoong Reyes ng mga kagamitang kontra sa aswang. Sakaling maalangan daw kami ay maaari namin gamitin iyon. Pero ang pakay lang namin ay ang manood. Hindi kami maaaring sumali sa gagawin ng dalawa niyang anak dahil sa baka mas lalo lamang mapalala ang sitwasyon. Nang sumapit ang gabi ay sumama nga kami. Labis kaming nagulat dahil sa marunong naman pala magsalita yung dalawa at magaling magtagalog. Ni hindi nga kakikitaan ng punto yung Tagalog nila at aakalain mong laking Maynila. Narating namin ang isang masukal na kakahuyan malapit sa isang ilog. Dito ay nakita namin ang isang bahay na aakalain mong wala nang nakatira. Ayon sa dalawang dalaga na tawagin nating Loretta at Inocencia, ay doon daw naglalagi yung aswang. Nagawa nitong mambiktima sa karatig naming barangay noong nagdaang gabi kung saan isang buntis ang nakunan at nawalan ng buhay habang nanganganak. Nasa 10 metro pa yata mula sa bahay nang pinatigil kami sa paglalakad at doon na lamang daw kami manood. Sisikapin nilang palabasin yung aswang upang makita naming totoo ang mga kwento ng kanilang tatay. Hindi naglaon ay mabilis silang sumugod sa bahay at may ibinato ito sa loob ng kung ano. Dahilan para magwalang lumabas ang isang malaking lalaki na tila walang saplot. Gulat kami dahil sa nakita namin itong isang normal na tao. Ngunit habang umaatake ito sa dalawang babae,
Napagtanto naming hindi na ito tao at tila hindi namin napansin ang pagbabago ng anyo nito sa isang aswang. Magaling sila Inosensya at Loretta. Ngunit sadyang malaki yung aswang at malakas. Makailang ulit silang tumalsik dahil lamang sa pagbangga sa kanila ng aswang. Kami namang tatlo ay hindi namin malaman kung tutulong ba kami o hayaan na lamang yung dalawa. Total bili ni Ginoong Reyes na huwag kaming makikialam sa laban. Nang biglang nag-ibang kilos ng dalawang dalaga at tila mga mababangis na hayop itong dinaluhong yung aswang. Para silang mga galit na pusa na pinagsasasaksak yung aswang hanggang sa humandusoy ito sa lupa. Matapos iyon ay ginilitan ito ng leeg ni Inosensya at itinapon sa ilog. Kami naman ay agad na lumapit sa kanila nang matiyak naming ligtas na ang paligid. Tanging tagasunog ng bangkay ng aswang yung naging papel namin sa labang iyon. Sa isip ko naman ay mas importante na alam naming kakampi sila Ginoong Reyes. At hindi ang tipo nila Loretta at Inosensya, ang mga babaeng liligawan lang para sa pustahan. Dahil tiyak nagigilitan kami ng leeg ng mga ito, oras na magalit sa amin. Napaka-normal lang po sa dalawa yung ginawa at naglakad itong pauwi na parang walang nangyari. Kami naman ay sumunod lamang at nang makarating sa bahay nila, ay muling nagtanong si Ginoong Reyes kung naniniwala na daw ba kami. Nakiusap lamang ito na isekreto na lang namin ang mga nalaman namin para na din sa kaligtasan namin at ng pamilya nila. Hanggang sa mga sandaling iyon kasi, tinutugis pa din sila ng mga kapwa nila mamamatay aswang. Tila may gustong makuha ang mga ito mula sa pamilya nila. Pero hindi ko na po yun inalam pa. Sapat na yung mga nalaman namin. Sa pagkakatanda ko mga kalakbay, nung nag-4 na taon na silang naninirahan doon nang magpaalam itong si Ginoong Reyes. Oras na daw kasi para lumipat sila, gawa ng nakarating na sa Cavite yung mga naghahanap sa kanila. Mula nga po noon ay hindi na namin nakita pa sila Loretta at Inosensya at wala na din kami naging balita sa pamilya nito. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko tungkol sa aming karanasan sa aswang at ang hindi inaasahang pakikipagkaibigan sa pamilya ng manunugis. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.